Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Thank you so much sa lahat ng subscribers ko, sa lahat ng viewers. Sa daghang salamat kaninyong tanan guys sa walang sawang pagsusuporta sa YouTube channel ko. Daghang salamat kaninyong tanan. So today's video is mag-unboxing tayo ng surprise gift ko sa pamangkin ko na beautiful. Yeah! Thank you, tita. Yes. Kaya, nakaabot na po ako ng 2,700 subscribers, guys. So, bumili ako ng gift para sa pamangkin ko. Yeah! Thank you, guys! Bumili ako ng gift para sa kanya. So, hindi pa niya ito nakita ko ano yung gift na binili ko sa kanya. Pero, yan. Napaka-cute yung sudlanan. I'm so excited! Excited na kayo siya guys. So, yung ko sabi ko sa kanya, Elmi Lee. Yung vlog pala niya is Elmi Taiwan Vlog. So guys, kung sino pang hindi nakapag-subscribe sa YouTube channel niya guys, so pwede ninyo i-subscribe. Yeah, thank you! Taiwan Elmi Vlog. So, sabi ko sa kanya, Elmi Vlog, umabot na po ako ng 2,700 subscribers. So, may surprise ako para sa iyo. Yeah! Bili ako ng gift para sa kanya. So, ito po guys, bumili ako ng gift para sa kanya. So, ito yan guys. Yeah, bubuksan buksan na! natin Yeah! yung gift para sa kanya. Ito guys yung box niya guys. Cute. Para ding si Elmi Vlog yung kakit. Wow, parang kasing cute ng elepante namin. Para din, parang kakit ng elepante niya. So guys, ito na guys yung Buksan na yung laman. isa na laman. Ay, ko so so excited. Excited kayo siya guys na makita itong gift para sa kanya. Sabi ko, kasi nagsusupport siya sa YouTube channel ko. Sabi ko sa kanya, pasasalamat ako sa iyo, nagsusupport ka sa YouTube channel ko at sa inyong lahat din. Salamat din. Kaya may konting blessing po guys kasi magsishare po tayo sa kanya. Okay guys, bumilan ko talaga siya ng ano kaya to? Ano kaya yung laman? Hulaan ko. Watch ba? Ano to? Hulaan wala sa Open ko na? hulaan mo muna kung ano Ano? yan. Earrings. Kung makahula ka, ibigay ko sa'yo. Kung hindi Bakit okay. Hulaan ko Kung na. hindi ka makahula, hindi ko yan ibibigay sa'yo. Sabi ko sa'yo. Bakit talaga to? Ano? Ano to siya? Necklace. Parang Necklace hindi. ba yan? Kasi may necklace na ako. Wala akong earrings. So, parang earrings. Necklace yan. Iano muna. Close your eyes. Tapos itas mo muna. Yung taas. Tapos sasabihin, pakiramdaman mo kung ano naman. ang hirap na pakiramdaman. Makikiramdam ka muna. Necklace talaga to. Parang hindi. Parang hindi. Earrings. Hindi ko maibigay sa'yo pag hindi mo, yung isa, hulaan mo talaga lahat. O ano to siya? Sing-sing. Relos, hikaw, sing-sing, etc. Or ano? Sige nga. Sing-sing. Wala ka nga. Sing-sing. Sing-sing. Pag hindi to, halimbawa, gift ko para to sa'yo. Kaso lang, Kailangan ko maghuhula. hulaan mo muna. Halimbawa, sa paghula mo is totoo, bibigay ko sa'yo. Pag hindi, Pag hindi, hindi ko ibibigay sa'yo. Ibibigay ko sa iba. Diyos ko Lord. Sige. Sige, necklace. Ang price nito is, tingnan ko muna tong price. Ay, Diyos ko Lord. Basta hulaan mo ng ayos ha. Sige. Asan yun? Diyos ko Lord. Price nito is almost 31,000. Oh my God. 31,800 Taiwan money. Taiwan money. So, ayos sa dyan na imong pagkuhan. Okay, sige na. Paghula. Necklace yan.
ano na lang, may condition ka na lang Oh, ulit. sige, ano? Kahit anong hula ko, ibigay mo na lang talaga sa akin. Kasi para naman talaga yan sa akin. Di ba guys? Oh, para naman sa'yo to. Kaso Kahit lang, anong mahuhula ko, ibigay mo talaga yan sa akin. Kasi Kaso lang, kasikat ng ganito. oo, para to sa'yo. Gift para sa'yo. Kaso lang, maghuhula ka pa rin. Kung ano tong Earrings. gift na ibibigay ko sa'yo. Di ba? Ganun Earrings. Yun. Ganun yun. Oh, earrings yan. O baka naman necklace para pare-pareho tayo. Oh. May necklace ka na eh. Bibili ka pa ng necklace. Bibilang ba tayo ng Earrings necklace? talaga yan. O, halimbawa, Pag, sabi, pahalimbawa, kung ano na lang ay no, masasabi ko, ibibigay mo na lang talaga yan sa akin. Kasi para din naman yan talaga sa akin. para sa'yo to. Kaso lang, maghuhula-hula ka pa rin. Sige, ano yan? Watch. Ay, Sige. meron naman ako relo. Sige, ganunin mo na lang, i-ano na lang, pakiramdaman mo muna. Talagang ano, earrings talaga to? Malay ko. Ang hirap naman Basta humula, ang price nito is 31,800. Ang hirap guys kasi Yes! super mahal. Almost 32 tapos pero parang ganun. O diba? Parang earrings yata to. Ayan. Ano kaya ito? Super mahal guys. Tapos pag hindi ako makahula, yun, Hindi bibigay ko sa akin. mabibigay sa'yo. O Ay, dapat yung hula mo is, tumbag mo muna, pakiramdaman mo kung ano ay, meron. talagang sa akin talaga to. Ano talaga yan ta? Earrings talaga? Earrings ba? Parang earrings kasi para sa pareho tayo. Dahil mahal kita, yan, bibilan kita na. Open na ta! Gusto ko ng tumingin. Sige nga, ikaw na lang mag-open kasi para to sa'yo. Sige nga, para papakita mo sa mga, Pagos wala sa na mga akong guys. wala na akong hula-hula. maghula ka muna. Dito, hulam ka muna. Ano to? Hula. Bracelet? Hula. Bracelet? Ay, ito na lang. Ganunin ko, tapos itouch mo. Bracelet. Isa lang ha, huwag nang dadami. Necklace! Final! Final, necklace. Necklace! Halimbawa, Talaga pag yan. hindi necklace to, hindi mapunta sa'yo. Ibigay mo Kailangan mo talaga ulit. yung ano mo, yung hula mo na Totoo talaga. tutol talaga. Yung kutob mo na, ito talaga yung binibigay ni tita. Kasi, nag-wish talaga ako na sana may ganito ako yung pare-pareho sa'yo na na necklace. So, parang necklace talaga to. Kasi pag hula mo, pag hindi to necklace, hindi ko maibigay sa'yo. Ako magsusuot. Ay, Diyos, necklace talaga to. magsuot. Lord, ang hirap naman. Necklace talaga to, guys. Necklace sige. to. Final! Necklace. Mag-countdown ko. Kung hindi Kung para para final sa'yo. Sige, talaga. final! Ano talaga? Necklace. Oh, isunod, balik ko muna dito. Ay, Diyos ko, tawag mo lang ibalik ta. Sige na ta. Sige, balik ko muna dito. Sige nga, ibigay ko sa'yo. Akin na talaga to. Ako na lang mismo magbubukas. Ano mo muna, pakiramdaman mo. Ang hirap naman. Necklace talaga to. Super mahal. Ang hirap magpakiramdam. Sige, necklace. Final ha? Necklace, final. 1. Necklace talaga Count to. ako up to 10. Final. Kasi dagan ka. Sinasabi mo pa, earrings kung anong itchitira. Necklace talaga to. 1. Necklace. Ay, Diyos ko, Lord. 2. Diyos ko, Lord. 3. Necklace talaga to. 4. Final. Necklace talaga. 5. Necklace talaga. 6. Lord, sana naman, Lord. 7. Lord, sana naman, 8. Lord. Necklace talaga yan ta. 9. Ay, Diyos ko, necklace talaga yan ta. Okay. Necklace. Now, ready Necklace to bukas talaga. na ta. Necklace talaga. Yung ko, final decision. Ay, Diyos ko, Lord. Wow. Okay na ba? Okay Ako na ka. magbukas? Ikaw na. Ako na magbukas, guys. Diyos ko, ang hirap naman. Okay na, buksan ko na, oh. Sige na, Diyos lagyan ko, na lang Lord. para kita. Buksan ko na. Sige na, buksan mo na. Ay, buksan ko. Pwede na ba? Wow! Oh my God! Thank you, pa. Sige, buksan mo muna. Hello, guys.
sukat na natin. So, Hello, bumili ka guys. ng necklace para sa kanya. Ito yung ano niya, card. Ito po siya. Yan po. Hello guys! Lucky charm. Pang lucky charm. Thank you, ta. Okay. Meron akong Ah. necklace. So, hubarin ko na yung ano ko, isang necklace ko. Ito yung ano niya, guys. Ito yung certificate. Yan. Hindi yan makita. Makita siya. So, goodbye! So, wala na yung maliit mo na necklace. So, mayroon ka ng malaking necklace. So, ano masasabi mo? Thank you guys! Patuloy niyo pong suportahan si tita sa ano niya, sa YouTube channel niya. Yeah, I'm so lucky today. Thank you to my tita, and sa inyo din, thank you guys. Yes. Thank you din. Yay! Wow! Ganda. Wow! Paano to siya? Sige. S kasi siya eh. S. S yung ano niya. Wow! S yung... Isuot ko na, tapos ipapakita ko dyan. Wow! Thank you to my tita! At din, thank you din sa inyo, guys. Sa patuloy niyong pagsusuporta sa YouTube channel ni tita ko. Kasi ano siya eh. Super lock talaga siya. Tapos, ito yung ano niya, kung ilang grams. Ouch! Dere. Yan na, sukat na. Suko sama. Okay. Ganun siya dito. Sukat na. Okay. Wow! So, ito na yun. Thank you. Yeah, Maganda siya. thank you, ta. Yeah! Thank you. Thank you for watching, guys. Thank you. At saka, guys, kung meron kayong comment kung saan yun nabili, comment niyo sa comment section. Tuturuan ko kayo kung saan siya mabibili yung 999 na gold dito sa Taiwan. Mura. Yeah. Medyo ngayon na yung gold ngayon, medyo mahal yung ano niya. Mahal. Magkano yung per gram? Is 6,000 mahigit yung grams niya. Pero Taiwan medyo, yung binilhan ko is medyo hindi siya masyadong may discount din ako kunti doon. Kasi lagi akong bumibili ng mga gold doon. So marami Yeah. pong salamat, guys! Thank you for watching! Thank you, bye-bye!